examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat mga aga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw. Huwebes na kita, Hulyo 8, tuig 2021. Kumusta ka mo masuki namon nga tagpalamati sa kanginan sa on-air nga matagpalamati kag supporters, mga nagasunod sa tanan nga mga program diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kumusta ka mo? No mga palangga gidnamon nga matagpalamati. Amo man nagamon sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na via online. No din kaman nga bahin sang kalibutan, basta mayara ka lang sang internet connection, pwede ka gid makamonitor sa tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon ay tayhupon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Mayara dira available nga comment section nga pwede nyo padalan sa inyong mga mensahe. Feel free sa pagpadalagid sa inyong mga komento, ang inyong mga reaksyon, ginabi-abi, ginaton ina, para man nga mabatian ta no kung ano ang inyo sini nga mga personal views, mga opinion nyo, mga reaksyon sa aton talakayan karon nga aga. Kag subong man sa aton nga mga ka-aksyon niya, kung wala ka dira available nga internet connection, worry no more, pwede ka gihapon magkapartisipar paagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton sa nga text hotline 0963-757-0874. Again, aton sa nga text hotline 0963-757-0874. Ano ang mga daragko nga balita nga aton natutukan karon nga aga? Diri sa lokal, i-check ko lang karon ang mga update kag development gikan sa provincial government o kon sa Negros Occidental Incident Management Team or Division. Kay kahapon may nagbisita diri actually sa Negros and Bacolod City, taga Region 6 Incident Management Team. Now, may mga importante sila of course ang gindiscuss. Ang isa diri nga nasentruhan nila is still all about COVID-19 gyapon mga response kag ginahimo sang tagsa ka mga lokalidad sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Maki-update kita karon with Dr. Zipar Gerhard Kailian. Nano ang mga signifikante nga ginistoryahan nila parte dire. Magluwasin na since ka may ara na kundi interzonal ngayon ang pag-travel even sa mga senior citizen, no? Basta nakakumpleto sang ila sining COVID-19 vaccination, i-check naman na karon kag kabalo ka kundi may mga travel from other provinces, from other regions. Now ang pamangkot sini ang ginaworry balang nga posible magamit naman sang pike nga mga vaccination cards. Ano na subong nga matikang ginahimo, no? Like for example sang Negros Occidental and Bacolod City. Now sa Bacolod, ginatry subong sang EOC. Paagi dira sa mga men and mga personnel nga ma-upgrade, no? Ma-upgrade agod nga ang QR code nga application para sa mga vaccination cards hindi mapiki no? Kabalo ka naman nga duro iya maalam, duro iya abilidadan nga pwede makapalusot sa peke nga mga ID. Hibaloon tayo na karon kung ano na ang latest update sini kay
diri sa aton sa Bacolod City, may ara sang department yang mo nga ginatugyanan para nga magtutok sa sining sahi sang concern. Update man kita karon dugay-dugay na no ini, may ara sang ginpasaka nga reklamo batok sa pila ka mga opisyales, miyembro sa Board of Directors ng Sanayco, kag subong man sa Acting General Manager. Tingin pasaka ning reklamo kung ang kaso sa bahin sa NEA. Ibaloon tayo na karon dugay lang ko na ang reaction man sang pila ka manatungdan ng mga opisyales dira sa bahin sang Sanayco. Ano pagid no ang mga istoryahan ta karon nga aga. Now i-check taman ni karon ho kay kahapon actually nasabat naman ni City Administrator at the same time Executive Director sang EOC nga si Ma'am M. Ang right after nga kundi sa social media may nag-post nga may ara pinayranay kag may mga runner nga nag-standby. Ang aligasyon may runner nga nagtransaksyon sa mall sa mag-utod nga nagpabakuna pero nabakunahan gid man sila pero nagbayad sila no, nagbayad sila tag 1,500 pesos. Di ginayo sang EOC Executive Director nga si Ma'am M. Ang nag-communicate siya sa sining individual or persona nga nag-post sining information ugaling kay do uncooperative kuno do ay gakooperar no way managatag detalye. Tiyang hambal diri ni Executive Director sang EOC nga si Ma'am Emang sila nga wala na hindi matuod na nga may mga runners kag nagabaton sang walk-in sa bahin sang mga vaccination center kapin pagid sa mga mall. Tinano ini nga muning sitwasyon kung may kamaturan gimanin hindi ni mayo kag kun ako gani sa sining persona nga may ideya de atong biktima ko may ara gimana bisar ma'am kun kay kuno mga babae ini mas dami kita ni nugid kamo mo para nga kun may basihan ini at least maktuhan mas temprano pa. Pero kung ini himo-himo nga istorya lang, that is another thing. Kag pila pagid karon ka mga update nga aton sinitutukan. By the way, ga-extend kita gali sa aton pagbuylog sa kalisod ni sang pamilya no ni sa pamilya ni Sir Nonoy Espina. Ang aton gid nga condol ang aton sini nga pagbuylog sa pamilya sa iya pagtaliwan no ni Sir Nonoy Espina kilalaman diri sa aton sa Bacolod kag nagros occidental. Nangin tagpamuno sang NUJP. Liver cancer ang nagkuan-igo sa iya, stage 4. Gintapikan sang COVID, naka-recover sa COVID por sa liver cancer, duway gid siya makatibawas. Sir Nonoy, salamat gid sa magiya, sa mga advice, especially pagpakig-away mo, para iya sa kausa sa katapo sang media. Alas 8:12 na. Online sa hotline. Ang ibang na pakaronan naton ini ang inyong mga mensahe ginabi-abi tagid karon nga agad. Joining us this morning is the incident management team head diri sa Negros Occidental, Dr. Sipar Gerhard Kailian kay luyag naton. Himaluon ko na no ang mga signifikante nga magin-discuss nila upod sa Region 6 IMT no or Incident Management Team nga nagbisita diri. On the other side, sa ating siningalinya, we have Dr. Sipar Kailian. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning. Mayong aga sa tanan na tagpalamati isang Action Radio. Good morning, Action Art. Salamat gid Dr. Sipar Gerhard Kailian, sir. Sir, nagbisita di ang taga-IMT Region 6, hindi lang sa inyo, kundi lakip na sa Bacolod City. Ano mga signifikante sa mag-inistoryahan nyo? Was there any evaluation or may mga suggestion gin-recommend sa bahin sa IMT nga dapat i-develop or satisfied na sila sa mga ginahimo naton diri, sir?
Actually, Action Art, no, ang Regional Incident Management Team, no, was formed sinilang, na bago lang na sila na form para di sa Negros Occidental na deployment, and na sila ni ginapangunahan sila subong sang atong DRRM administration head, no, for administration nga head sang Office of Civil Defense nga si Ma'am Aleta Nobra. Nag-courtesy call sila actually, Action Art, sa sa aton, no, sa governor, no, kay Governor Bong Lacson, nag-courtesy call sila for the deployment sang regional IMT diri sa Negros Occidental kag sa Bacolod City. Balibag ulang ni sila, so nag-start pa lang ni sila. They are here, no, to observe sang mga practices ang aton nga mga LGUs, no, sa bilog nga probinsya amo man sa Bacolod, and i-monitor ang vaccination rollout, no, ang vaccination drives, no, ang campaigns, activities, ang mga evacuation centers, kag ang mga aton nga mga healing facility or mga aton mga quarantine facility. So gina-monitor nila, parang i-monitor man nila activities ang aton nga provincial as well as ang Bacolod nga mga emergency operation centers, no. So amo ading ilang mission subong sa aton sa Negros Occidental kag sa Bacolod City. So, butang balon, mabase na sila diri o diri sila yung matiner sa aton sa Negros and Bacolod? Yes, sir. O, ay mo man kay tungod ng GCQ kita. So, nag-deployment ang regions. Hindi man na ang Bacolod kag Negros. Ang iban man nga ang mga provinces, may ara man sila sa mga IMTs, no, regional IMTs nga ginapang deploy, no, para sa Iloilo may na-deploy man dito nga regional IMT. Okay. So, subong Action Art ang ilang mission subong dire. So, ano mabulig siya, sir? So, in terms of preparation, in terms of maginahimo naton, since nga may ara sang direct nga mga personnel nga bulig diri sa aton, I presume nga inid ang kung ano ang maistoryahan nyo din, ano mga kinanglanon, automatic mapadala ini sa RATF paagi sa ila sa IMT. Yes. Action Art mo na ang pinagig kakwan on the ground observations ang aton nga mga mga members ng incident management teams ng region. At least diretso makadto sa sa RITF kag sa RTF, no, ang mga observations nila, and kung anong kakulangan, no, especially kung mahatagan sang assistance ang atong national government, no, at least maano nila dayon, masabat nila dayon, and maka-prepare sila report, no, directly maka-report dito sa RTF kag sa RITF. Okay. So may ara na kamo nga mag-concern nga ginpadangad sa ilang nga nagpangayo kamo sang bulig pagi sa IMT nga mapadala sa RATF to nga daw inang concern at least makabulig karon sa maginahimo naton diri nga mga preparation. As of now, Action Art wala pa, no, kay bago pa lang sila mo, nag-courtesy call pa lang sila. Okay. So kahapon actually nag-visit na kami sa residences, no, sa kung sa diin ang aton nga mga vaccination drives, no, aton vaccination drive sa province ginakandak naton. So may mga nagkapito sila to observe, no, kaga again, no, masugod ni sila actually subong adlaw nga maglibot, no, sa Bacolod kag sa amo man sa Negros Occidental. So amo na sa Action Art, no, wala pa kita nakapungkuan upod sa ila kay tungod na nagasugod pa lang ang ila operation. Yes, Doc, I understand, no. Hopefully pagi siya ni sa ila kung kinanglanon man ang accessibility sa media, at least sila mismo makasabat diri or maka-address kung may mga concern ng media nga hindi kita kadirekta dito sa RATF. Yes, Action Art. Sige, Action Art. Tinguan tan. Pakayuan ta sang linkage kay may ara man na sila pa public information officer assigned, no, sa regional IMT. We will have the link, no, and we will share sang aton nga regional incident management team para sa meeting sang Negros Occidental kag sa Bacolod City. Yes. Doc, Ari, isa pagid, no, ka-concern nga loyag ko ihibaloon sa imo karon nga agad. Since nga, kundi may ara na sang ginpagwa ng advisory from the national, parti sa mga travelers, bala, no, nga magkadto sa mga provinces, sa mga regions, nga tikon na nagka-complete ka na sa imo sining vaccination, may guidelines nga hindi na no need na for you to
percent sang imo sining negative RT-PCR test result, no? Pero ti ang card ang kinanglanon diri nga i-present. Now na-discuss rin kag anong instruction sa inyo since nga ang imo team isa sa mga nagasulugat ni sa airport, sa mga puerto, sa mga nagapalauli diri sa Negros, no? Yes, actually, yes. Mayo kay di pamangkot na actually actually pareho ta nga duha pamangkot sa RTF sini. Oy. Kay pag meeting namon din pamangkot ko gid sila sa RTF no. Sa full council meeting sa RDRMC, gin-post ko nga pamangkot sila how can we verify sa mga sa mga vaccination cards kung magkakadto ang magpili abi o kung mag-present sila sa vaccination card kay actually ang wording sa atong resolution no na as an alternative for the RT-PCR test no but again the governor has already made an EO, an executive order to follow or to adopt the resolution 124-B of the National IATF. So we are amo na nga aton subong nga gina-follow because we are compliant with the law no. And actually subong it is under reviewed but nga kay tungod ang ilang system or method of the verification Okay. sa aton nga mga konbala sa aton nga mga card lang vaccination card hindi pa gyud amo sina strong no kada wala pa kita sa nga ang DICT hindi pa preparado sa pag-verify sa tanan nga vaccination card nga nagasulod sa national on how we can verify kung tuod ni bala ang vaccination card niya nga nakakuha na siya sang double dose no taga makapuli na bit siya. So ang amon subong nga nag-meeting kami sa amon nga mga DRM officers no. Kami nga we will comply with the law itadaan ng kag-ipa-attach lang naton sa ilang expas ang ilang vaccination card and siguro may sort of verification lang kita nga ipagahimuon either tawagan ang mga LGUs man sa Manila nga naghahatag Nag-issue sa ila. mga vaccination cards. Yes, correct. No, because every LGU, ang budlay sinigaling kay hindi ni siya uniform ang tagsa ka vaccination card since nga every LGU kung dito ka nagapabakuna silang nag-issue sa imo sang vaccination card. Now, ang problema sini why pa QR codes nga application like for example diri sa aton sa Negros and Bacolod nga amo nagasubong ginatrabaho sa MITS diri sang ang iya sang Bacolod di ba no ginaobra nila subong nga at least ini siya ma-plastar na nga ang mga QR codes nga ang Manila actually may mga QR codes na dokmo kon may application sila kung tani at least ni kamumbudlayan ti karon ang gwasi ni pag-abot sa airport sa seaport na kung may ipakita vaccination card paano tanigali i-check man. Yes, amo na but actually no ang province man ara man sa ICT di naman subong developing also the QR codes for the provincial vaccination cards. Okay. Ang may actually may aral ang DICT na daw centralized verification network sa itong mga vaccination card. Ang problem is daw hindi pa ready. That's why nga ang RTF no IATF amo nang ginpamangkot namon is it ready na to for the LGUs to verify sa tanan ng mga vaccination cards na nagasulod sa amon as we implement 124-B. So amo na subong ang konti daw ang JCT is not ready kay daw wala hindi pa tanan na upload ang tanan ng mga vaccination information sa mga LGUs naton no sa system sa DICT. Okay. So ita pa na action at nga ginabantayan namon but as long as wala pa naghatag advisory we will comply with the 124-B for the implementation action art. Gani. No, ang problema lang sinitin dito man babasol ni mga LGU because ini nga decision coming from the National IATF on their own recommendation nga ay guro ni why pa nila magkonsulta ang DICT tuod kung anong kapreparado kita. But since gamon ang status, ang importante guro subong kung ano ang mga measures nga imuon sa LGUs nga may ara sa mga
travelers coming from Manila nga nagasululod sa ilang lugar or sa dito sa mga lugar nga may mataas gyapon cases. Yes, Action Art, no. So, muna nga, mong pag ako nang discusstan, kaganda pangayo kami sa isang advisory coming from RTF man, no, on the implementation of 124B, dash B, no, ginaano na namon subong, ginaulat-ulat na namon subong ang ila reply, but may mga, may mga agreements na kami sa mga LGUs, no, sa kwan nga, until na wala pa advisory, then we stick to our implementation sa 124-B and verify sa ilang mga vaccination card and advise them, no, sa mga precautionary measures sa pag-abot nila sa probinsya. Yes. Pero subong kumusta, Doc, ang influx? I mean, ang mga kadamuon sa mga pumuluyo nga ang arrival ang nagasulod sa Bacolod kag Negros Occidental. Actually, Action Art, ng 3 ka barko, 4 ka aeroplano, tagapon. Sus, Mario, So, nasa may ka, tapos man, no, sa airport kag sa seaports, no, damog yapon influx, no, in fact, no, nag-request na naman ang aton mga airlines to add additional flights, no, but again, depende na yung sa aton nga quantity, hindi pa man amo sinika dapat kaligwa, kaya ito naka-GCQ pa man ta, and taas pa man aton cases, hindi man ta pwedeng mga kabasta-basta gid sang gwa dayon. Matamaton talaga ni Guru Action Art, no. Actually, ginabalance naton ang COVID response and ang economy, as our governor is saying, kinanglan i-balance naton so that hindi man kita magsururot sa aton ekonomiya. Kag may mantanan nga may palamugnan ang tanan, kag may ara man ng pagkaon sa tanan nga mga lamisa sa kada adlaw sa aton pumuluyo sa Negros Occidental. Action Art. Sa sining kadamuon, 3 ka barko, 2 ka aeroplano nga naglabot di kapon, mga more or less pila ni ka individuals? Well, actually, mga ang records sa aton, ang estimate ko lang sa kay wala pa mahatag sa akon diri ang hatag nga records. But sa barko, kapon mga 134, so 134 ang isa ka barko, ang Starlight mga 60 plus abi. Ang ating mga aeroplano, mga 150 ang kada aeroplano. Kaya ang duwa na ka-flight, yan naka-OFW mo. So, around 3,600 individuals ang nag-abot. So, ano-anong system sila sa bangko? Pag-abot di, sa una, LGUs, makadto di, kung may ara sila residents, ginakuha nila. So, mga anong system yan, Doc? Amo, the same gyapon lang gina-practice? Yes, Action Art, no, may ara. Amo lang gyapon ang system natin, but may ara ng ibang malululigwa, kay kung may ara sila RT-PCR result, and complete sila sang documentation sa ila SPAS, kay sa SPAS nila mabalaan naman sang sang LGU kung sinong maabot sa ila mo. So, ang iban nga may SPAS RT-PCR result within 72 hours, which is hindi pa expire o kung wala pa naglaapaw dira, then ginabuyan taman lang, no. Kaya okay na para sa ano. But ang atong iban nga mga LGUs nagasugat pa nagyapon, especially sa mga daw paso-paso na ang aton RT-PCR, kag may ara pa voluntary swab. So ginadala tagyapon sa aton sila facility for quarantine pagka negative result na gina-release man naton. Ang iban ginasugat sa nila LGU, kag dito pa-complete nila ang quarantine, or either kung complete naman lang, ginasugat na lang sila sa nila LGU to indoor sa ilang mga barangay. Ang importante, guro din ang mga travelers, ang mga nagapalauli diri kag ang LGUs, mag-intindihan dahil lang, cooperation, no? Samtang why pa ni masettle ang pag make sure nga kung may ara ka dra vaccination card, why naging man niya strictly, why na mga why ka na, hindi na kinanglanon i-quarantine ikaw kag tanan dira. Samtang why pa na guro maplastar, Doc, mas mayo ni cooperate lang guro kag intindihanay lang ang mga travelers kag tagsa ka LGU para why na duro pa diskusyon kag problema bla. Yes, Action Art, no. Amugid tapos kung pag symptomatic report na lang sila tani matomato dayon sa
ila LGU para kung symptomatic ka, at least matest ka dayon sa RT-PCR test, no. Okay. Kung amo naman gila na kay tinamo nang nabudlayan namon, in case na wala na sang requirements sa RT-PCR, Okay. as an alternative sa aton nga requirements for travel. Gani, So, yung budlay no, sila kaya ano lang nakita ang ispas, problema. doon na ang ispas, doon na dula ang iasining kanami na sa tutani nga function, because naman siling bag-o naman nga vaccination card regulation, ti siling ko, kanugon to sang ispas, nga tutani, ano ka sigurado na bla, pag-abot di, at least makita mo dito sa application, kung na-approve, nga okay na yung mga nag-travel. Yes, Action Art. But again, advice man namon ang mga returning resident na kung may aragin man sila vaccination card, as part ng ila travel, i-screenshot nila. nila sa FPAS natin gapon Okay, para okay. makita sang aton mga LGU nga amo ning requirement nila in view of sang aton RT-PCR. Yes. And may coordination na gimandok. May mag-travel halimbawa puli. Di gatawag ang Manila oy Bacolod oy Negros amo ni kadamo sang travelers makanto sinyo da manug pauli da. At least may coordination na kita ahead. Ay ara sa FPAS naton nag-reflect Action Art, makita naton ang arriving travelers Okay. today. Ara na may information board sa command center naton. Very So, good. expect natin like 600, 700 or 1,000. Makita na sila sa base sa gin-approve na SPAS. Okay. Pero simple Action Art may mga may mga pirata gid o kung may nagasulod gid nga wala isang dokumento so ginhawa naman kadakop sa ila no nga ensure natin ang border sa to hindi kita malutsan ang ining mga tao nga nagasulod nga wala man sang documents kag kadtulan diri sa aton sa Negros Occidental nga wala naka-coordinate sa ilang mga tagsa-tagsa ka LGU. Good line. Yes, Action Art. Katingalahan sila nga may makalusot gihapon. May mga maalam gid nga tao dok no. Ara gid Action Art no. Alam gid kayo kay is ang ila din kuha nga SPAS actually sa Cebu no. So SPAS nila Cebu passing through lang sila. Pero kung lang taon mo kay gin-intercept ni sila namon diri sa Banago. Sa kwan diri sa Bedco. Yung taon mo ang mga unod sa mga salakyan, mga taga Pontevedra, taga Hinubaan, taga diri sa aton. Pero nila SPAS, approved SPAS nila is just a passing through nga SPAS. Okay. So, gapalusot niya Action Art, no? Kaya siyempre, makadto kuno tani sa Cebu, pero ti manaog ni mga mga kargaya diri sa Negros Occidental, which is indirectly naging violate niya yung aton nga proseso or ang protocol naton. So ara na may mga statement na kami halin sa ila no namin namon gina-preparar tag ang amon nga ang gina-preparar nato ang ihatag nato ng report sa RTF no tag sa aton man PNP. Ihatag nato actually ara man ang PNP pag apprehend namon kaagahon ni. But pa ni namon Action Art, gina-document pa ni namon and then ihatag namon sa legal office kung kumpleto na kami sa documentation. Kita mo gila na. Kung di nagdubli pa ni karon ang utro naman trabaho nyo, sa unang ginabantayan ta, number 1, ang fake nga RT-PCR test. Subong, naglibog pagid ang ulo ta kay may ara pagid sang vaccination card ti ni kamudlayan ta kini kon piki ni kon hindi. Anyway, kabay pa no nga may mga measures kag may mga tikang himuon diri with the help of the national government nga initanan mangin smooth sailing na in the coming days, Doc? Yes, Action Art, no? Kabay pa, no? Kag at least makapungkuanay man kami sang incident management team sang region, no? Kag makaistorya kung anong pwede nila ma-assist diri sa aton sa Negros Occidental, amo man sa Bacolod City. Sige. So anyway, salamat sa time mo ay naman ga request ng LGO nga moratorium man ay sa travelers o kung inbound travelers. Daw wala naman ang sulod daw mayo na sige man sila sulod pero hindi gid mo nga volume kay kung mag-request kita moratorium usually ga volume man ay sulod ang mga returning residents grabe man ang obrahan sa sa mga LGUs.
sa pagkuha sa ilang mga returning residents sa mga ports kag sa mga seaports. Sige. On that note, Dr. Sipar Gerhard Kailian, Doc, salamat gid sa time, halong gid, kag God bless. Yes, Actionard, no? Salamat gid kag sa ngalan sa atong Governor Bong Lacton, salamat kag mayong aga sa tanan tagpalamati sa Action Radio. Action Hotline. Si Dr. Kailian, ang tagpamuno sang Incident Management Team sang Negros Occidental. Now, mayo man ni kay at least ang Region 6 nag-set up na di sa mga personnel nga maka-directly supervise, malantaw nila paano ginapadalagan sa Bacolod, kag Negros, sa Incident Management Division, nga kinanglanti magpariho man dito sa level no kung paano ginahimo nga approach sang Regional Office 6. Action Hotline. Pero kita mo na subong nagdubli ang palaligban kag ang ginatsekyar sa mga autoritista. Malutsan gani kag may guts ang una. Ang mga tao nga mag-travel, can you imagine sa una, malutsan gani nilang RT-PCR test. May mga results yung una yang nga madiskubrihan, peke mo. Fake ang RT-PCR test result. Can you imagine lang ang guts ang tao mangita ideya para makatravel lang. Now, halin sa RT-PCR test, result nga ginpike, pati kinumduman nyo gani, ito nga pati sa Boracay, ito may nagkaladakpan, lain pa taga Negros Occidental to sila nga pike, nga RT-PCR ang nakuha sila. Ti subong nagdoble pagid ang palaligban, kag balantayan subong sa mga LGUs. Kay may ara naman sang mando, amo ning kasikwawi bala sa nasyonal mo. Sorry pero ang observation ko mo na malain lang buot sa national to pero sila yung meeting lang to nga dapat ang consultation siya kabilugan o mga LGU no kahapos na malang tani isubong abi assign na sila isa katawo nga ang atendiyon niya mga LGU ikaw sa Region 6 LGU ikaw to be i-systematize tani kung musta na nung mambalyo parte amo ning amon gusto ipatuma no ti parehas ni vaccination card way pagahaning iban sang application. Even Bacolod City, way pa kami di sang gamiton nga makascan. Kag way pa QR codes ang gina-issue diri nga mga vaccination card. Ti karon ko mag-travel, da alangan mo man ang balon tao, dahil lang ano nang imo vaccination card, basi piki na. Ang iban nga mga nakakuha, kag nakapabakuna, unfair man ang karon nga hindi sila pagtugutan, abi. No, kundi obligadong LGU, pasugtan mo gini. Pero in order nga ma-check mo kung bala indeed authentic o kung original inang gina-issue nga vaccination card because ang ibang photocopy malang nga gina-fill upan ti kundi makalusot gidi lain ko mayara sa QR codes pare mo na backtrack ang backtrack ko ni karon kung kuhaon mo ni gamiton mo ni pag ma-reflect na to yan amo na yung ngalan sila kagamo na nga QR code nga ara na CJM Bikin yang nagkadto di sa mo na nag-travel. Ti ini karon sa vaccination card hindi niya ma-detect ko. Kundi nagdubli na naman o kung nag-otro na naman ini nga trabaho, kagamudlayan, can you imagine kahapon 3 ka barko guli nagabot? 2 ka eroplano? Ti ang aton gina problema may isa dabi karon nga nagpalusot. Pag abot niya karon halimbawa actually, ang problema subong sa COVID-19, ang increase sang number, ang damo cases sa ang local transmission, pilang nahot ang APOR, LSI, pila kabilog na lang na sila ang nagapositive. Ang damo gid subong local transmission. Now, ang ginakabalak anta, ang iban nga mga variants or other variants of COVID-19, nga puwera palayo lang basi makasulod sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Kay ari na kita at least sa Bacolod City kahapon 98 no pero inanubo-nubo na compare nagligat nga mga sinimana nga nagasubra kita iya 150 nagasubra kita 200. Can you imagine laga triple digit ang numbers and cases? Now ambot ano ining plano sa nasyonal, halugan na naman daw.
Why kita gid nga kontra ang tanan subong kabalogig kung ang tanan gusto na gid tani nga bisan magkabalik lang sa new normal. No, magkabalik lang sa hindi na gid man ang normal nga sang una nga naandanta. Pero while nga nagapangita pa kita ideya kung paano ni tanan ma-address, hindi man tani maghatag anay isang kumpiyansa, no? Nga iniiya karon ng desisyon sa nasyonal, di tinano matabo ni kon ma-overwhelm. Kag magkangko naman sa problema. Sino basulon di? Kasi matinudloanay naman ng nasyonal. Manamo ni mga suggestion di iya ginini amo ni. Ti galing ang problema at the end of the day, tanan kita yan nagkakaapektuhan, especially kung may ara sang mga pagbag-o sa community quarantine status sang isang kalugar. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito.
Tara sa Vida Vacunation. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vacunation. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vacunation. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vacunation. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vacunation. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura.
Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemya. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Tuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Alas 8:55 na pabalik diri sa aton sini nga pagpangalagad antes ang hinamaminsayng ginapadala kadtuan tang patrol mayara sa nagluntad nga triple collision karon na nga aga. Nanong status dito, nanong sitwasyon, tatlo ini ka mga salakyana. Ara dito ang patrol with action Alvin Graba Hopuli wala lang sang may kuangin no nasamaran sang seryoso. Action Alvin, good morning, please come in. Yes, action na samaron ang salakyan. Action Alvin, establish na yung signal tandog kuan ka doon nagdula-dula ka. Subong Action Art. Ara na, go ahead. Ang triple collision ni Action na Art in relation diri sa natabong vehicular accident involving sa isa ka truck di karga salakyan di pasahe kagang isa man ka panel nga ang load Action na Art ang kini nga panel ban mga pagkaon no initial ari naman ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 1 kaya kaluluoy diri Action na Art ang sarakyan mismo ining di pasahe nga sarakyan kaya muning naipit mo naipit ni siya kaya ang wala na madugay naka-istorya kita kay ang driver sa kining sarakyan di pasahe gigamitan sir ano gigamit ninyo sir para ma-pull out ang driver using hydraulic tools hydraulic tools kay halos na ipit kagina ang driver sa kining sarakyan Action na Art sarakyan di pasahe din ganin ni siya dapit ang exact location. Ang exact location nato ng Action Art ato banggid na sang Shell malapit amo ni ang malapit ka na sa intersection kung going ikaw sa home site along Circumferential Road Action Art. So bali ko nagaliko kapag adto home site from Lopez East ara gidagali sa corner na. Oo, malapit sa may ari sa may lapit sa corner, malapit sa stoplight Action Art. Okay. So ang salakyan home site ni siya nga di pasahe? Yes, i-check ta ni kay sir. Kay ang direksyon ni sini Action Art kay going tanan ang mga salakyan going tanan sa north portion. Okay. Sa north portion sa sa Bacolod. Along diri sa conferential, ikipamangkot bala si sir. Kay initial lang bala kay sir ari na si Police Staff Sergeant Castellon ari ginhatag ng sa aton ang accident sketch. Okay, anyway hindi pa man siya pwede gali maka-interview. Vehicle 1 diri Action na Art ang pangalan ining ni ginamaneho ni Linjo Dick DIC, no? Linjo Dick, 40 anyos, taga Purok San Antonio, Barangay Handumanan sa siyudad sa Bacolod. Ang muli Action na Art ang isa ka flatbed nga truck way mali unot Action na Art. While ang ining nga salakyan di pasahe ang natong anggid mismo sining aksidente gina maneho ni Francisco Adelmar taga Las Piñas Las Palmas rather no diri sa barangay Takuling siyudad sa Bacolod umani ang driver sa salakyan di pasahe and ang vehicle 3 ang ining salakyan di ang ining panel ban Action na Art
ang ginamaneho ni Elvin Vergara. Taga Mansilingan ni Action Art, amo ni ang driver sa Isuzu Alpha, no? Ari amandiri ang driver sang sininga panel van pamagtutun tabi si sir. Sir, ano natabo sir? Nga aksidente nga bungguan mo ni Jik raw, daw triple collision natabo. Nawadaan kami ano sir, nawadaan kami preno. Oy. Ikaw sir, si Kuano, si Elvin? Oo, sir. Oo, bali na wadaan ka preno. Oo. Anong unod sang sininga pan mo? Nang ano sir, frozen food na sir? O, din kahalin. Sa kuan, may Mansilingan, sir? Oo. Sa din kahalin magkato. Sa kuan, sa Silay, kaya may, ano kami mo, may delivery kami sa Bong. Oo. Sa Silay kami na kuan, na-deliver. Kaya din nagambal na ko ginasa mekaniko nga siling ko, boys. Ang salakyan eh, di ba ka trouble din yung kuan mo, ang yung preno nga. Pamuyayaw mo siya. Kailangan na kinawid lang na. Kami kuano yun, wag ka ginig sala. Dulaga biya preno, wan dulaan kami. Oy, kabatyag ng driver nga way kakuan. Mamuyayaw ko gid lang siya. Animal pa klase mekaniko to yang. Oo, grabe yung mekaniko ba, no? But anyway, Ngin reklamo naging nga obserbahan naging ka driver nga hindi way may gawe na malunawid lang. Oo. Inda, ano ba klase mekaniko naman? Nabungguan siya. O hungod mo ginbungguan ang ining jeepney. Hindi mga gira kasi nawadan. Hindi ano sino man niya mahugod na bunggo naman. Hindi naging siya guro makalikaw kay hindi makuan sa ano yay, sa Yabuli. Oh, in short, why ka naging kalikaw sir? Aksidente mo gid nga nabungguan. Action Alvin, bali anong natabo sini nagaliko niya ang jeep ka nagasunod di siya sa duha ka nabungguan niya ha? Ang ining kuan, ining atrakasyon na art, gasunod ni siya sa jeep. Okay. Gasunod ni siya sa jeep. Ano ni siya, sir, gagapulan na kagina? O kapulan na, sir. Stop na ang ban ng traffic light. Oo. Kasi ikaw, hindi mo na makontrol. Hindi na makontrol. Dito kami, yalin na mo. Tayo na gamban ako sa pinante. Kung toy na ta, ano, toy na prino, toy na ta ninimo. Nabis ka na ako na nga bumba mo na, nagigakwan. So diretso ang lagan niya, halin nagali sa piyak, tadlong sa lupwes, nagtabok pa siya sa traffic light, kagamoto na bungguan niya sa tubangan sang Sielda. Yes, aksyon na. Awan siya ka bunggo sa may atubang, nakabunggo siya siya mismo, sa may atubang mismo sang Siel nga dalan. Na-aksidente sila nga nabungguan, ili nakapundo nga jeep, aksyon na art. Pero may mga pasayro niya kaginawa. Why sa pasayro? Pero ano man, pag tabok ka siya pag tabok ka sa crossing na, ang traffic light, naka-go kung stop na. Naka-stop na action art. Hindi gin maghawin, amotod nag-rekta siya. Oo. Mayo nga, nagiway siya nagatabok na natabuan nga na pangsagapay, ano? Oo, mayo lang gani. Kaya maning ang result action art, wasak ang atubang, ang windshield niya, bla, sang sininga panel truck siya. And guba, ang buli dampi, sang salakyan di pasahe, ang atubang sini kay komo naka-aksidente nga nakabunggo man sa isak flatbed ba lang truck action na art, di wasak man ang tubang sang sining salakyan action art sa sining jeep. So depende ni karon action art, no? Sir, thank you gid. Kasi makakuha pa kita sa dugang pag-investigation sa mga kapulisan. Napilasan ang driver sang sining sir, adi nang piras mo dampi, ano ginabatsa mo sa awan na sir nang todo lang na kita may ano mo may nobila blaw. Why man gid hindi man kita tugid nga ni kita. Ano pa mo libat? Elvin Vergara, sir. Si Elvin Vergara action art. Ari man diri sa tunga man isang dalan ang ambulansya diri na pahamtang man ang driver sang truck nakita natin driver rather sa jeep nga may pilas man sa iya sininga tuhod aksyon na Amo tong driver sang jeep ang nabudlayan sila kuha action Alvin. Oo, amo to gingamitan kagina sang antong gingamitan. Kita mo tong reaksyon nga driver, nya ginambala ko ng mekaniko ko ina. Oo, ginabalan niya to. Takalogan ko to. Pamuyayaw bun siya. No, datawa ni ako niyang salakyan ni doon din madugay, kunti ambal niya. Kaya, sige lang, drive lang Ayan yung bala magklase. Ano ba? Gani man. May kun gamay-gamay lang ng nako na siyang panel truck yaman na Oo, actually action na art daw air pinning nga forma medyo nagtaas. Tiyo dako na kung frozen food ang karga mo. Bugat mo na mo.
Oo, tapos ang lain pa, kaya naduraan siya. May kung karo lang na kay nga ginaguyod sa Carabao kay siling may luksuhan mo lang kag magkuha ka dako bato kag bangilan mo. Oo, gani man. Nga pwede kita dali dali lang kay hirahi lang kay mangita ko to bato. Ah. Pwede. Ang galing kay hindi. Pero actually maprino na ako may Carabao kay di siyempre Carabao pag pitik mo pa lang naman dulog na mo. Oo. Inayaw na ya, makina na ya. Makinagid at sunat eh. Pero i-check ta lang na kay basi alibay na mo lang na sa driver blao. Oo, gani man. So, depende na. Dasig gurun lagan niya, nga way gid siya ka preparar man. Oo. Kasi kung talaga mo saray, inahin lang sir. Inahin lang. Kasi kita na naman, nag-stop na mo. Stop na daan. Din siya dapit na matyagan ng away sa prino. Kung anong gutay, watan ni prino, way naging mo. Di ka dampis, ano batyagan mo na duraan ka prino. Ay ano sir, may bangga, dabla pa sulugi sa umset na siraw. Kasulugi na may bangga dito sa ginagawa ng tricycle na dito, na kami ng patrol. Sigurap bangga mo tidis sa gali, na batyagan mo. Oo, nabatyagan mo na muna ako, timaklay na ako prino, hindi naging nagkuhan, hindi naging magagat. Sige na lang dalagan mo na. Kaya lang alam kung nga ngapon mo, kung talumpaton mo na karong kag mali, may pet mo na siya, so kaya gero perfect man. So kung masangi mo nga upod na, ang mga helper na sila saan, why sa pula ko marat, kaya kita. Sige, Sir Elvin, thank you, Sir Elvin, ha. At siya na, total gintala naman ang So kung na mo ining duwa ni kasalakyan ang di pasay manugliko ni tani nga gali pa home site. Kay ang ari sila sa tunga tanggalan action. Hindi bro, at least ini siya tani kung why ni siyang bungguan maliko ni siya patuo. Yes, maliko ni siya patuo action. Approaching na nakainadang natabuan ng electional binamo na daya sa may lapit na sa cruising pasulod na gid sa home site. Yes, amo na action na art. May approaching o kung sa may stoplight ayon, na timingan man nga pula, stop anay, just so happen nga driver nga si Elvin, ang driver sa panel van. Ano yung nakabatsagan niya sa may bangga Montevista palang daan nga pasilod bala na shortcut da dampi. Ti layo pa na iya bangga Montevista sa kilid sa Jack and Jill da? Correct. Ana iya actioner sa kilid sa kalayo pa na sa kwanto. Layo pa na iya kag antes ka makalabot to sa may stoplight kun ulo insaktuhan lang imo dalagan kundi kuanan pa to hindi to amogid ka impact ka. Oo, ganit man. Galing guro na kumpiyansa man sa iya. Ana amo pag ina-action art kabugan ng ginahambal. Kung tuod to ngambal yang ginabalan ng mekaniko. Ganit man. Ano ko itong mekaniko kung tuod yung amo itong ginambal man? Ganit man. But kung katuntabik na mo itong pinsara sa mekaniko. Ari kay... Ano na mekaniko na sa kumpanya nila? Ini mekaniko gisang kumpanya ninyo itong nakahambal? Oo, mekaniko ginamon. Kaya Ngachiling ko boss ang salakyan nato niyo. Gawin na din niya prino ya. Hindi may prino lahat kay ko hindi kami sir magwa kasi kami sa ano mo kami sa opisina. Tisugi. Batyagan ko na hindi ko dere balik ko niyang salakyan ti kapila na namon kung titingan mo no hindi na bigyan na awitin. Sila nga nakatambala hindi na maano. Ano na magklase. Ko na yaman. May ini mekaniko niyo buot no? Oo ganun sir buot. Ano na klase? Niya dapat ang mga ano nila sir pangalan nila sa experiensyado ni nga mekaniko. Kadlaw man si Kuano lito lapid eh. Lang sambal kon experiensyado man sila yaman na ni boss direct sa opisina mo. Ang guwasi na gali actional bin, ang driver na do pa rin lang ang bal sa mekaniko niya lukso lang da, tumbling lang kunali ang kaso daw hindi magawin eh ano baka ay hindi amuaw actional bin. Morning lang da kay paring Akson Ricky Arsaga at large. Monitor si paring Ricky Arsaga at large. Pare, idlaw na ko si mo, kakalipat ako sa itsura mo, no, hindi nita magtabuay, pero abi, ang daha ko mga pita karon na, abi, pare. Para nga makailo istoryata, no, paring Ricky Arsaga at large. Akson Alvin, basi kung nabungguan to siya, huwag na prino tong ginaistoryaya. Pamuyayaw man ng driver ba? Hindi magtuhusto doon nga reklamo ng driver. Mamagay nga, sige lang lang, biyahe lang to, kailan na. Yara kayo nakabunggo, ano sa labto ka mekaniko niya, kung di wala, driver to yan. Kung ako sa driver, yung pakay, kung tayo si Iban, ay, tuon ka monitor, si Kwan ka monitor man, umigo ko.
Klala mo, si Ponzi Espino. may ngaga na pare. May ngaga. Hidla na ko si mo eh. Wa ikagiga pangagad kape. Action Hotline. Sige. Si Action Alvin, why na? Action Alvin? Yes, action na art ang signal abi ang maning problema. Bisan gani hindi ko ka-live man diri Facebook live bala ko. Okay na lang na. May mga pictures ka naman. At least ang pasalamat naton nga why pasahero, why gid siyang nalitan nga daw kaseryoso nga damage. Yes, action na art. Ang Okay. halit ng ugaling kiti ang salakyan na guba, ang ugtas sang driver sang panel action art ugtas man sa iya mekaniko. Inga kita Kaya ay sige, nga dapat i-settle na isang kumpanya laki. Hindi na gusto. Baga mo na yung Oo. klase mekaniko mo, patay driver mo na yakon kung dulugon to karon. na, ang problema pa na action Kaya art. di din sila makadto gani silay. Pakato sila Tiya ba may kung dalas- sa highway kada sang silay nga kun sa circumferential sa maagi kun paspas ang dalaga diyan na ay nano action karon art ha man yun ang pinapangayo kasi mas lala pag yung aksidente, no? na Kaya medyo hinay-hinay man ang dalaga hindi ko magpati nga hinay. Amo na nga impact yan nasig ng lagan niya kay hindi na mag-amugin ang madunot kang ulo ka jeep to yung nagdos-dos sa ulo sa ginasundan nito kung hinay lang. Ang buto ka sa linya. Hinay naman to dalagan ko. Pero, Hinay guro mga 50. oo, hinay si Quinta. Pero, bisan si Quinta action art, tanto ko, hindi man ang buto ng klase nga guba sa tong extent. Siguro, action art, medyo tasig-tasig dito tayo. Dasig Okay, dasig guba. guro why man tatong natabuan pero kung hinay Action Alvin di siyempre kuha na mo hindi na mag-amo na ka-impact yun. Gani man action na art, no? Ay. So, at least, depende ni karon sa investigasyon sa mga kapulisan. Dahil driver na dala na sa, nakarga na sa ambulansya. Nakarga na to action na art sa ambulansya kaya na ang lawas suno sang isa to kagina ba lang nga naka-responder. Okay, lawas niya medyo naipit lang iya tuhod. So amo tong pilas niya kagina action art sa may tuhod dampi. Sa driver sang salakyan di pasahe. Nadunot na itong ulogin sa salakyan niya. Gani man, oo. Sus. Depende ni karon action art kasi may pinaka-latest investigation pa ang ang traffic officer o kung traffic investigator nga si PO3 Castillon Action Art. Base makakuha kita sa pinaka-latest sa pagdiri. As to, ano gina exactly na tabo, kagkom lagi dalagan nga sang sining salakyan nga panel van nga rason nga kabunggo sa isa ka jeep, ang jeep nagbunggo man sa isa ka flatbed nga salakyan. Okay. Report sa patrol. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa pagkalot, Aksyon Radio. Reglado. Salamat kid Action Alvin Graba. Patrol reports. Grabe man nga experience ila no. Galing ng chimpo ko ga pangilay na gido. Kadasig lang sang timpo ta. Anyway, ang parte kuryente ni ba, hindi ko naging malabutan kita ni supposedly parte siya na ko nga issue naton very interesting discussion basta kuryente mo balayran. And speaking of kuryente, may harapan ng schedule nga lawig-lawig mga power interruption, no? Pero karon na, itry ko nga ma-present ni sa inyo kung may tiyempo pa ta sa aton sining pagpangalagad. Action Hotline 2006 going WID for best public affairs program for radio. Mga
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities. Depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials.
Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anreg Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagbatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida! Sama-sama tayo sa Bida Vaccination! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies.
Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Ang live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagbatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Lang tiyempo kay naipit wa ita malabutan ang parte sa Seneco nga isyo. Pero rest assured base kung indigin man ining adlaw buwasa no matagan tini tempo kay damo man ang interesado sa sining balita no may aga lang gali may lang nga pagmonitor kay nanay maling daw nga monitor sila siling ni amigo naton Jose Shoko no musta na da Mr. Jose Shoko salamat gina sa pag monitor every time. Sinanay maling silingyari kaya upod kami kagawan na ni Abindan, si Mario Tubigan, sa Maaw, no? Jose Shoko, sa Barangay Ilian. Thank you, Gid, paring Jose Shoko, paring Joe. Salamat, Gid, sa pag-monitor. Way nagaling ko time mo, Ang iban karon na lang, so rigid sa ay kumalabutan ng mensahe. Ako na mabilin sa inyo, Dr. Alfred's Pure Magazine Capsule.
Action Hotline. Action Art tay hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon